Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Layamtan wa ginawatan wa lalayon kapudiyatan o shiku Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang gutwa lalayon kapudiyatan o shiku Allah subhanahu wa ta'ala na pagkalayam tano adi itano kapakapangintuhan. Pagkalayam tano adi itano kapakapangunutan si iku mga suguan yan. Oriyan o kiabantugatan o ku Allah subhanahu wa ta'ala na siyalawatan tano sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ani pang nitanos kanyan sa kapipya ginawa sa mga pamilya niyan, mga buleo kaiyan, na gusto mga mbuotaan yan kasama-sama yan. Sira niya miya baloy at tudaw, aladiyawan, miya kipus gawa, sakya pa kamuaya na si kuuntula agama, taman sakya sa butitano sa giyang kaya agamatan. Oriano to, na iman to pagagawi na ayap man abandingan tano, nagyang kutwa tigiran birrul walidain. So kapya si ikum bala aloks. So kambilang atawi wata si ikuluksyan. Sabab sa su Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu na mialawin yan apitruyan na tigyan tlotiman na ayat sa Quran. Agyong kutwa tlotiman na ayat sa Quran na umani isa sa agyong kutwa ayat na mapapadalmon sa dua paliugat. Mapapadalmon sa dua suguan. Na awayabu ang galabakan na kana so isa sa agyong kutwa suguan o di na isa sa agyong kutwa paliugat adi ketarima. Aya kaketarima on Allah subhanahu wa ta'ala na palayang kamanggalabak agyang kutwa dua suguan ang matatago sa isang kutwa ayat. Matatago sa agyang kutwa kagya kamauto na ayat to Allah subhanahu wa ta'ala. Aganay si isaging kutwa ayat nagyang kutwa tigin ati Allah wa ati Rasul. Pangunutanin ka sa Allah, nagupangunutanin ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayabu ang pangunutanan ka na sa Allah, na din ka pangunutanan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na di ka tarimasok unot ka si ikwallahu ta'ala. Di ka tarimasok unot ka si ikwallah. O di na ayabu pangunutanan ka na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na din ka pangunutanan sa Allah, na lagi diyan mambu di ka tarimasok unot ka ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inoya, anday ni sabab. Isa sabab, naging kutwa kagkabali o umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam apito pulo agutlo ka kaum. Pito pulo agutlo kalumpukan, na ad na isaon kalumpukan na ayatin digiran ko parate. Ayatin digiran ko simba na ayabu ang pagunutan ni na sula. Adiran pagunutan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang tawagin ka ng mga tao ayabu ang pagunutan yan na swalla. Adin yan pangungunutanan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naginan sa tiga English as sophism. Sophism. Si isa kaya kamoto na Arabic,
na bituan sa Sofia. Diyan ka na mga Sufi na pad sa paratyaran aw makanggalabang siran sa zikr ko Allah, tadang siya ko Allah. Sa miraot sa pulong gibu na piyakairan, adi siran din manambayang ko suldo sa ulan. Kaya na kala so kaya kamuto na adkariran, puliran siya ko Allah. Ay buo pugunutan niran na swalla na dirang pagunutan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diketarima so onotiran ko Allah sabab ko kinibugan niran ko onotiran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadua na mga lumpukan ay buo pugunutan niran na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dirang pagunutan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nandun na palumpukan, nagyuto sumituan sa Brilwiya. Ay aptiro na Brilwiya, na ayabu kabubian niran na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dirang pagkabubian sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kaya sa kurun, sa kandan mismo imiyakang gulolon, na si Ikuragun a 1990 na sisiya ko sa Pakistan. Diyan ko tuwa katatagon sa Pakistan na piyakasunga ko iran sa ginko tadarpa ayang ngaran yan na Sialkot. Darpa Sialkot. Na aya pa ko unot niran rakan na 5 ka tao Thailander. So tigtan ng mga Thailand. Agon na makataw ang mga Malaysian. Sa moto, sa pulo siya na bisa. Nasang ni mabubuli at tumaragin ko ang mga Thailander, 5 tao. Agon na makataw ang Malaysian. Na ayaw pagkaunod ni Randakan Amrana o sang ko tuamasa na so isa ko mga murid. Isa ko mga murid sa Pakistan, sa Railway. Aw katawin niyo, gupagkul nagagigay pagariyak na imanto na mulbi. Na si Alimuddin. Si Alimuddin nawatar kami ito sa Kenilidan Biniden. Kenilidan Biniden, awata imimbantas. Sisya ni Manto sa Luzon. O di ako karibat na pada po ni Manto kung mga sayik, di isa sayik igira Hajj. O gayit dayangaran niyan sa Hajj. O kaya sayik yan na si Ali Gamun. Ali Gamun na pangangaran niya. Na ayakan pagkaulutan o mga loksi sa Pakistan, kakagi ang pupangadiru na matao sa ordo. Nabubugan ako iran sa 2 katao at tarjuma. So isaw na alim, hafidhul Quran. Na so isaw na muhandis, so tigtan o engineer. Kakagi ang pumbayan ako sa Arabic na tarjuma kan sa kagya kamuto na sa Arab. Naupumbayan ako sa English na natarjuma kan sa kagya kamuto na ba sa English. Si saging ko tuwagin nila utakan sa Sialkot. Na ayam yung mamaya darpa ang mga Brilwi. Agin ko ta mga Brilwi na ayam pagkibubayan niran na sunabi na dirang pagkibubayan sa Allah. Ayam kasutiran, akap ko kinala akiran na ayam turban niran na gedung. Gedung at turban niran. Na gito sa mga tao ay gina di silang tirawi kay pantagan Ramadan na kemat siran. Si kuuman beraka at tarawi. Sa pantaga imam, na si kulikod pantaga imam na ana sambay nga una gedung. Agim ko ta sambay nga gedung na bakante, na abawang tao. Na abawang pakauntod. Kagyuto ko nila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay ginadisyaran sa bayan. Sabab kung diyan nun katawi na sisagin ko ito akab sa bayan. Nadir pa na nagiputawakan tiya sa bayan nga agad. Kapipikiran ko, nakagyan ka mo ito na ba'da salat al-maghrib wa sunnah. Sa iwa pa kasumbi nga maghrib, kapakasumbi kami sa maghrib. Sa tama kasunat kami. Naging po kaya ako nakatindigan sa tadarpa. Kapambayan ako.
o di na muhadara ko. Kaya makatindig ako sa kuta sambayan na ebo minito ko ako nag-gendruta ko, aging kaya tampar sa likod, nagininsingan, subang kalakan. Amit ko lang kaya ako sa likod. Duminingin ako na mito sa Urdu. Kaya national language sa Pakistan na Urdu. Na di ako nasimot ni mga aging ko ta Peter yan. Ini siya akan natin aging ko ta tarjuma akan, aging ko ta translator akan, engineer. This is the specific phrase of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam while offering prayer. Gaya tigiran matatandu adar pa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gira di sa sabayan. Nandiyan ko darpan. Sumiyo. Ay masig ako na ibupitan ako na tiyak na okay. Pama na da problema. Na ubay na kanakuta sa sabayan nga gano'n wala tawron. Nakagip sabayan kami sa gamagari bago mayroon ko ito ay mamaista kayo mo sto wa tadilu. Na aynan kasa ko rakato ko bil kabsambe nagyapta ko mambu ko tabang kalayan sa tango. Nagdiduta kan gemita kan tamo ka. Kaya makadingil anan ni saraw kami kakanya sudyo imo man ako gendrut. Nya kagiro sa tarjuma na watong. Pamakasara tanong na ino ka kagiyay. Tunay problema. Tigang namiyat tiya ang diimbabanog ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kaya kuron, nagakuron. Na iman to na siya kung namiyat to isang kadar pa iyo sa siyalkot. Sagin kaya kamo to na dar pa iyo. Asi siya sudar pa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na iman to na aya kabe ang na aya makapagimam sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. O pamatiyan sang kutwa imam maalim na kuraw ka pagimaman ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namitiro sa ordo ang kutwa agya kamo to na imam alim ayak pitiran na beriloy na ayaman ang kota katiruin yan katiruin na dinyo din na pagtakuran na pagbigyan ninyo ka-foreignere po sa Pilipinas napakadarpaan yun dyan kaya pandarpaan ng Rasulullah sa anta na makasimbayan. Nag-YouTube pa nakamakasimbayan kami. Na sa din mismo yung ka-encounter sang ka na betulan sa Brilwi. Koragun ang 1990. Abo din malakang kutamran na makonotrak na si Alimuddin. At tigin lang na inong kayo ni panggulaw la amisa sa gita sang kadarpa. Subhanallah. Agit rawi kami na sa balkon sa ginawa na pagkaruling o di na pagkating ragin ko tayong tirod na di sambayan. Ino to? Na adap pa na penderpaanon adap pa sa angkotapan tago ubayo imam ay grabe ka simbayan ka sa dura ka tatarawin na tindig na tigina as-salatu was-salamu ala rasulillah na namawa mistip sa diwang mawa sa angkotadarpayan na pala silang pag-istip na simbayan kami na makasimbayan ka tao na tumindig man sumakadida po sang kutwa kaya kamo na puda ng kota kumiyamat kaayapan pagkakamat na ayapan aptiro niyan natigyan as-salatu was-salamu ala safiyallah na bistip man na isaw to may obserba ko ako petsi sa kaya kamo to ng kota darpa kaya sumala ka sa siyalkot aya ka butuwa kiran na brilwi Agian kaya mga brilwi na kaya ako kiran sa Hajj, igira di mo na Haji ataw, na ino to katitindig yung mga pulis sa kubur o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaayip sungiran roon na di siran mangulog sa surat. Agian ko ta surat na ay itatakanon na ya Rasulullah na panganyakor ka sa pakabugirakong ka. Ya Rasulullah na panganyakor ka sa bugirakong ka sa muryataw. Ya Rasulullah na panganyakor ka sa kaya kamoto na makakuha ko sa limo. Si Isran di pamangani ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na syirkul akbar. Pamangani kasi kumiyawafat adi pa na makamumuayan. Abid ko sa syirkul dua. Kapamangani si kusala ka kuwalla asopan na syupanganian ka na miyawafat adi pa na makalidarpa. Kaya sarat o kapamangani adi na nakapumbuli syirk. Na makamamasa, nagugkugugan niya sa panganinakaw. Na bila mambuagin ko ta mga Sufism, mga Sufia, ay gira minay hadisiran, na ayatin bigiran, naguaya parateran,
na ipindugalan alimayran si isang kutwa putaw, arihas, ako kumuran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa dilan tiro na assalamu alayka ya Rasulullah, na midugalan na limayran na pagkawaan silang kuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi silang kumukumus. Nakakabto si Ina Sofia. Na adda kataw na kanon ni manto ulama sa isa Pilipinas. Amiyabot yakan ko post yan sa isa wall. Piano tuloy naging ko ta isa minay haji. Kiyamos kun unabi sallallahu alaihi wasallam sa isang kutwa masjid yan sa Madina. O kaya pa kauman yan nun. Kaya kamauto na inidugar yan ko na liman yan si isang kutwa kubul Rasul. Na kiyawa kun mamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagye na ribata iya parate. Ay kaputusan ka mga tao na Sofia, Agubrilwiya. Nasa katano Ahlus Sunna wal Jama' uli na Salafus Salih, ay abtundog niya na sa mga Salafus Salih, abito sa Salafi, apaparati ang tanong na so Allah, ay nabitano na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pagdagan tanong sa mga pasya o mga barasimba siran sa mga sahabat, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abo sa mga tabi'in, abo sa mga tabi'ut tabi'in. Kayimaw to. Na isanan aloy o Abdullah bin Abbas ayat adwutiman wajib mapapadalmon. Ati Allah wa ati Rasul. Pangunot yan niya kung kaati ko Allah, nagpangunot yan niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sa tawa ay po paratian yan na swalla na dinyan kabubayan sa Rasul kalagi do mga sufism. Na diterima anu Allah sa paratian yan. Diterima anu Allah sa unot yan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na adman ay po paratian yan na ay po unutan yan na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay kabubayan yan na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dinyan kabubayan sa Allah. Kalagi dagyan kay mga brilwiya na di mambu terima anu Allah so unut yan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dito sabab isanan aparatiat tanu pengunutan tanu sa Allah nagupengunutan tanu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, ayat adua mapapadalmun awajib naging kutwatigin akimis salata wa atuz zakat. Pamain dengan ka sa sambayang nagutunayan ka sa zakat. Sa dun sa bara sambayang adip zakat na diterima anu Allah sa sambayang yan. O di na sa dun sa maginawa abara zakat adip sambayang na diterima anu Allah sa kaginawan yan. Kudi niyan ka zakat. Na iman to nakapapantagan agyan kaya sadaka na talo. Sadaka abituan sa faradu na gyuto sa kanya kamoto na zakat ay imbugay ko alwa sinip kumya kanisab ko tamukyan. Ikadu na zakatul fitr aginan sa kapapantagan sa agyan ka iya Ramadan ang bukaan tano amay kaalungan na arba talugawi ya yung panakabukaan na bituan tano sa zakatul fitr. Kapapantagan ni manto adi pamagusay ng mga ulama ang bida-bida sila nun sa tindag. Adna ya tindag yan andan di ka po di ko Ramadan nagpakay dun bukaan sa zakatul fitr. Adam man ya tindag yan nun andan di kaya kamauto nakapakasud do Ramadan nagpakaya ay bugayin ka na kaya kamauto na pera. Mga pagarya ditanod na ng usudan sa mala discuss. Kaya kamauto na ang tanaron di ka fitna. Nasa ulama, sa sarigan ka, naroon kayo siya. Napayapitiran ka, bagay ka kaya ka mo ito, napit zakatul fitr na ator, na kaya ka paparatin, bagay ka sa ator. Kaya ka pugunutan. Kaya ino ay di ipapawala eh. Ang giraw kagaya mo ta si Dr. Abdullah Kosbari, Dr. Farok, na ayaw kapitiriran, nagapa kaya ibagay, na kaya ka mo ito na margas, na di ka pa kayo so kaya ka mo ito na pera, ay buka pa kayo bugay na panganangkan. So kakan na di ka pa kayo sa pera. Na so kamataan yan na sa sakanon na ayaman buat tindagan o di na parataya ko pantag isa na zakatul fitr na ayakim ba ganon na talugawi adikaw mo buka, ipoon amay ka arba,
na aya pa na yung bagay na panganang ka nagyan na nigagya ka mauto na parate ako na winan mo itindigakan. Na, at naminis siya. Inos kano aya buwa papakay niya na yung bagay fitra, at zakatul fitr na panganang kan margas. O di nasabka kan kudarpa. Terima kano sa pirak. Sa akin na ibuban niya kan, apya ka lang kapakan na aya parate ako, aya tatarima anakan, aya titindigan ko, aya susuramigan ko, ay bagay zakatul fitr na panganangkan asubka kan kudarpa, si kumasa, na wad na pakaumara ka nakagya ka mo, tanim bagay niyan na pirak, kaputuga-tukaw na ko niyan, uli nandiyan pa na ko niyan, na tirimaan ko, na uli ano ka tarima ko, naptirong ko rin na ka maka fitra, kaya ibagay fitra, nakagya ka mo ito na, panganangkan, uli na margas, uli na sapugan sang kutadarpa, na kuwagod naging kota kagya ka mo ito na, inibagay niyan, isubatang ng buhat yan na fitra ka puruman. Fitra ka puruman. Subhanallah. Subhanallah. Kaya sabutan na yan. So pag-isa, wanto na itindigakan, nagay-nagay pa ka lang kapakurur kanong, sa ayar ka kanon al-zakatul fitr na panganangkan, sopkakan kudarpa, margas, ayar pa na kimbaga nun, na amay kaalungan na arbaa, amagay inshallah, natamang sa diyon kabukay. Na so ayatin bigyan na pirak, so ayatin bigyan, hindi ka pa kasuldo naman na ng gulo lang kandanan. Tataros na kadmamu na di tayo nagpapawala. Kaanda apagkaan na jidal. Anda apagkaan na di papawalaan. Anda apagkaan na kaya kamoto na di in discussion. So man, so katirimasan wallah. Nasunti kita nwa, lebi itugan. Pabayaan tano si ikaw Allah. Waya terimaan yan na margas, waya terimaan yan na pirak, bismillah. O man isa na pati, ana pandalil. Natian naman na nambida ka nun sa panariman na para mapukas tanusan. Na buod na miya karayaga, kinisumbatang kor kanurun. Sa kagya ka mo ito na di ang budin pagalin, naging ka isa ang aranaw lama. Si isa aranaw. Di ang nagalipatan, naalong na Jumaat. May ang usyat sa Islamic Center. Naayari pa usyat yan, naayari turutukyan, naging ka kagya ka mo ito na sigupan. Agugyan kay bumaan. Nakagay mangusyat. At tiroon niya na dilgapakay. Nakagay makaliwat tao sa masjid. Na matatundugin ng kaisa alim, mapun mo sa center. Apa sisigupan. Tingin na guru kami. Kududug tarisan ka kagaya ka mo. Ito nakapangusya niyo isang kaagama. Tingin ang kayo nung kududug. Tingin namin yan, kaya kutami ang usyat. Apa ka alim. Tingin na uwan. Natinatan na may nagkun. Natingin na ganyan pa kaya sa sigupan. Natinatan na yung problema ko. Natinatan ka na pa sa sigupan ka. Tingin na ka, pag-arag niya ginawa ka. Tingin na to. Tingin na sa sigupan na ay madhabyan na siya gilto. Nasa pa sa sigupan na ay madhabyan na sakit. Doon na pa natin yung problema ka. Subhanallah. Subhanallah. Nalagi na yan. Inutan na ipupawala yan kaya zakatul fitr. Maya ka rin, sa maya kayo ko, pera, bismillah, ano ka na pa? Sa mamusay bagay niya, napangandakan, sikar kami pa. Naditanod na ng pusuda sa kaya kamoto na discuss. Kaanta na ron di kafit na, nag-anta na ron di mga pupola, ayap ko akira nun na marata abasa si ikupadiyan, kumanisa. Na ikadunan, amyali yung Abdullah bin Abbas, ayat, at dua matataguna subuan, paganay ron na pangunutan ng kaswallah, ikadua na pangunutan ng kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa na ayat. Na uwebo unutin ka na suwallah, na din ka unutan sa Rasul, na di ka tarima sa unut ka kuwallah. Na uwebo unutan ka na sa Rasul, na din ka unutan sa wallah, na di man bugot tarima sa unut ka ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay ka tarima na unutin ka sa wallah, nagunutin ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ati'u Allah wa ati'u Rasul la'allakum turhamun. Pangunutan ng kaswallah, gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam, kakalo-kalo na ikalimukan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naanto na ikadua ayat, Aqimis salata wa atuz zaka. Pamayin ka nakasusambayang, nabaga nakasusakat. Nasuay mo, adin na ning galawang nakasumbang, na andamib sakat yan, adib sakat, na di ka tarima sa sambayang yan. O di na emang gogal na bagyan na maginawa,
Barasan ka, di zakat, malagi do farad, wajib, sunnah, o gayit na dipsambel na di mabukutari masuk kaya kamoto na, zakat yan. Na, ato na ikatlo, Pitero Abdullah bin Abbas, ayat adua wajib ang mapapadalmon. Anishkurli waliwalidayya wa ilayya al-masir. Anishkurli, panalamati akong kaatigo Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupanalamatin ka mambu sumbala loks ka. So tawa ayaw panalamatan yan na su Allah. Na din yan panalamatan sumbala loks yan. Na di ka tarima sa panalamatan ko Allah. O di na sa tawa ayaw panalamatan yan na su loks yan. Pipiyapian yan na sumbala loks yan. Na di na panalamatan su Allah na di man bukod tarima sa panalamatan ko loks yan. So, bapa ka pugunutan ka, panalamatan ka sa Allah, panalamatan ka sa mbulaloks ka. Giyay ikatir o Allah subhanahu wa ta'ala. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا معروفا وقل لهما قولا كريما. Bitaro Allah subhanahu wa ta'ala. Ini paliugat o kadnan ka akapsuwa suatan yus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Alla ta'budu illa iya. Asubusu Allah Subusu Allah ipenuatan niyo. Pisuasuatan niyo. Wabil walidaini ihsana. Nagusud mula alokska. Na piyapian niyo siran. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Andai kama sa inyo ko karautan niyo kung mula aloksyo. Amini sampai siran o kaloks. Kada bagar, marag na kapapakatin daguina, marag na kapkebu tuama, o di na ayabu ariyaw taka na suama, nadang karaw ta suina, o di na ayabu ariyaw taka na suina, nadang karaw ta suama, o di na palayang ka din ariyaw chumbala aloks ka, na piya-piyang kasiran, pakindulo na kakiran sa ulo na kang bilang ataw. Fala takul lahuma uff, na ubang kakira na tigo Allah subhanahu wa ta'ala usara sumbasa uf. Anto na imana uf. Isaw na mana aging kuta ba sa uf naging kuta tigta no idis. Idis. Ano ta kuta ba sa idis? Katikat man. At braka. Nga taro ya loks. Andun ni ka pa katuloy na yan na may lagabi. Katayap man at burakadok siya. Ay man, anin, naging kutwa, kagdaan ka, sa ginawang ka, agkarimurang ka, kukatiro, loks ka, na didno to pakayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ibang ka mapakiilay kiina ka, si kiyama ka, karimurang ka, sa kiyatiriran. O di nagkarimurang ka, sa kasya pariran ka. O di nagkarimurang ka, sa kaya kamuto nakasuguirar ka. Wala tanharhuma, ubang kasiran kaya kamuto, na pag-iilayin, apralas ang nakasiran, pamakalaan kasiran sa katuro. Inisya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anto na itanda sa sutao, na dinyang puratian siya mayan, agusina yan. Na aya sembagyan, na aya ko natanda na guto sa ding ka perhatian siyama ka, agusina ka, na adnay sugunar ka, na sangkaan ka. Sa kena upaya kaya sa kakaw na bagyan ko tuwadang kaon, kang gilabok ka, kagyan ko ta kagilong ka, idis, miyari mo nga ko sangka ilang udang taman na pagipang gilabok ka na. Subhanallah. Subhanallah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namya ka isa namya ka sul sa masjid.
apenik saging ko tua member yan. Aging ko tua member yan na adin at teloron kereta. Telo langka. Apupanikan sang ko takagya kamo to na member yan. Na paganay asamakat sa Rasulullah saging ko tas sa pangkaton na tumerag na pitero yan aging kaya katero. Amin. Tarimaan kaya Allah. Na sumiyakat man saging ko tuwa ikadua langkat. Tagip man na makadapong ko ikadua langkat dahil panapitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan. Amin. Na orian yan na sumiyakat ko ikatalo langkat na tumerag na pitero mana. Amin. Na si Korean o kaya pakapangusyat yan, ya tiruan yan ko kagya kamuto ng dawan yan, gunanaon yan, na iniisa Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah, sa benar amya sima Amerika, sudah Amerika masima kumyang una amasa. Mele Amerika, sudah Amerika mailay kumyang una abutan. Anto na ito ang masala. Agim ko tapagan na kasta kataka sa isang kutuwa member na sugya pagatigna ka na tumiyarad ka na pitiro ka. So, amin. Tarimaan kaya Allah. So, mininga sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitiro yang kiran. Dia tinagin ko tapagan na kasta katakan sa isang kutuwa member na minakatindiglakan sa Jibril. O di namin katalinga marakan sa Jibril. At pitero yan rakan apimor ka anu Allah. O di na tiadaan sa ukur sa tao. O di na kaya ka mauto na tiyawiswisan sa tao. Pagkanagyan sa kapsalater kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadikan yan salatan. Na ay mabuti Rasul sallallahu alaihi wasallam ay nisimbagan ko Jibril na amin. Tarima ang kawiswisan sa tao. Kadaan sa ukur sa tao. Apkalagyan sa salawat rakan na diya ko niyan salawatan. Pito man na namaligita tao. Sumiyakat ako at tigin sa gin ko tayo kadupangkat amimbar. Nakagyan makatig na ako ron na Peter Rockman o Jibril. Alayhi salatu wassalam. At kiadaan sa ukur sa tao, kaya wiswisan sa tao, miya sugat amor ka sa tao, ariot yan sa ulan-ulan Ramadan, minisampay ko ulan-ulan Ramadan, na dan yan namatayon sa kabtubat yan sa kapagamalyan, sa simban yan ko Allah subhanahu wa ta'ala, kaita taros yan din adi niya nakambaradusa, ita taros yan din adi niya nakanggalap ka kung mga baya ginaw niyan, na didapay niyan sa katubat, didapay niyan sa simbag wallah. Na ayaw mabuti Rasul sallallahu alaihi wasallam, apitiro na amin, tarimaan kaya Allah. Ikatlo akad natin, sumakat si saging ko pa ikatlo krit kubimbar, na pitiro man o Jibril alaihi salatu wassalam, amya sugat amurka sa tao, kaya daan sa ukur sa tao, kaya wiswisan sa tao, ariyaw tiyan sumbol aloksyan. O di na ariyaw tiyan siyamayan. O di na ariyaw tiyan sinayan. Na danyan siran sirbisiwi. Danyan siran piyapiyai. Danyan siran sakudui. Na pitira ka naman buat tiyo Rasulullah. Amin. Tarima ang kaya Allah. Akawiswisan din sa tao. Masugatad na rang ito Allah sa tao. Kadaan din sa ukur sa tao. Ariyaw tiyan sumbala loksyan. Ariyaw tiyan siyamayan. O di na si inayan. Na danyan silang sirbisiwi. Mga pangarya. Ayapit taruruktan Allah na wa kullahuma qawlang karima. Teruka awata. Saka teru adyun kesakitan siyamaka agusinaka. Ako ka teru ang malinanak amapi akap kengkairan si ko agya kamoto nakatero ka. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Saudatu. Ama kebedas piyapya. Na orian o kapag pagbedas yan piyapya.
na sumong sa masjid. Nagyan ko takapsong yan sa masjid. Na sukipalakat niyan, kuhain niya nakawanan na ibsurat abagyan niyan sumbalas amapya. Na sukipumbala niya nun si kudiwang aain yan. Na ibsurat akagya kamoto na pulbatan sudusan niyan amarata. Na sudi ka pangambala, umbala aain yan sa kapsong yan. Manisa kay sa masjid. Kawanan diwang nagitod ni kapagpakapuro pangkatanian darpa yan si kusorga. Na ayaw mo makabubala sa gen ka na hadith. Apun pa ka laso amal kamapya. Agu pa ka da sudusan ka. Agu pa ka puro sa pangkatan ka. Na salan sa wata apuniatan yan. Apamisitaan yan sumbala aloksyan. Sumuan yan sina yan. Sumuan yan siyama yan. Nasisagyan ko tagya paniatang ka sa pamisitaan ka sa loks ka. Na automatic ano nila ang kaw Allah. Na sudi ka pakapalibang o duwain ka sa kapsung ka kung balaloks ka. Na ipupuro sa pangkatan o amal ka amapya. Nagupakilbatan sa mga dusan ka. Nagupilar ka Allah sa mga kasalaka. Nagupupa ka puro sudar pa ka kusorga. Subhanallah. Subhanallah. Gibo kailan ka si kiyama kagusina ka sa kailay buntal. Akasusuat, ako ka pipiya ginawa, na piyasin kau Allah subhanahu wa ta'ala sumiyas sila ka. Hey, mga luksa may mga pagarya, may pupo maginagimanto sa yan kaya wasyat. Pupo maginagsagiyan kaya bandingan tanwa on the air. Ading gulalan si sagyan kaya kaya kamoto na live. Naswaki surumyo trakano sa balaloksyan. Naawid niya na akala kasilbisin yan si kiyama yan, nagusigi na yan. Mata-mataan. Apya pa na ba, hadis agin kaya kadro mga kaulul fuqaha. Kadro kaya kamoto ng mga bara simba sa amal. Asokon so kasurga anwata na si matatago ko paluluksyan. Na mata-mata na benar. Kagyan kaya kaplok-lokos na inot to inisapar wagama. Iba sulukos na pupamanintaan yan swatayan. Kaya kagya so panganiulok si ikwatayan na tatarimaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Magkita no sa dalil. Katawan tano sa Musa. Ay sas kanya nabubugan wa Allah sa kaya kamuto na menang ko mga nabi. Abiyan ay wallah kalimullah. Niya kaysa. Nabupamusyat. Siya ko mga kaumian, apupayag niyang kiran sa mga limo ay nibagayan ng wallah. Papagusayin niyang kiran natin naman asad dumin na adil. Anta arkano po ni pagkaunaan dakan arkano sa kauntol. Hakim, pagkaunaan dakan wakan sa kaya kamoto na kawangan. Qadi, pagkaunaan dakan wakan sa kaya kamoto na kaukas sa kukuman. Kala, ako kapuro idarpa, si ko alungan na mauri ko surga. O yan. Nasisagyan ko tadi kapangandag Musa alaihi salatu wassalam. Apo pagalin yan sa mga bantugan yan. Apo pagalin yan sa mga menang yan. Na may mo Jibril alaihi salatu wassalam. Ay Abu Bitro no Jibril alaihi salatu wassalam. Hey Musa. Pagisabutan rakaw Allah. Aso isa sanggay darpa ka ko surga. Na adna sulda kau na sakataw mama. Adna pedekaw na mama. Apakah surgaon. Na sunod na sukaya ka mauto na kyan garo Musa alaihi salatu wassalam. Na inigali kataw otakyan. Inindoma yan. Minyaw yinakal. Ang tawagin kay mama. Apa do Musa ko ka surgaan yan. Mipsul do Musa ko ka surgaan yan. Ini sayan ko Jibril. Hey Jibril na antangan na mama, apada kan ko ka surga anakan. Nayapit pero no Jibril na amay ka mapita na padian. Na paganing ka aging kailalan na adna tigin na magukit amama padugang sa karni, padugang sa sapo, mantasiro. Na mayroon kaging ko tamama padugang sa karni, padugang sa sapo. Nagyut pa tigin ni mama, kaya ka mo ito na padugang ko ka surgaan ka. Pupando patiniwan, akasakit yan. Upamakasira ka tanong. Napipigyan ka na namburuan ka mama na ayab sa kaya ka mo ito na
katindid ka na padugang sa karni, mantasiro. Inigali kita o kumusa na miyabu ba sa alungan na kumakabisang kutalalan kapag yan niya ng kapadugang sa karni. Nandabat din na miyabinde sa giyang kaya mama mo ito sa basket. O di inakagya ka mo ito na balkat. O di inakagya ka mo ito na baldi. At tataguan sa karni. Natigin na siya kay padakang kwasurga anak. Na pisima-sima umusa alayhi salatu wasalam. Natiyundugyan sa padiyan. Nakagi makaw masapadi naging kota mama na piyangere ng kota dugangan yan. Na pininindugan yan din. Naging kaya mo ito nakandugang na pananggiling kay ibang ka magpagpagmaso paawing o dugangan na katawan ka na paawing yan. Kaya kaya so padugang amounton na padanan ko pakibubayan wallah. Ula-ula tanong mga padugang asumyado kung mga sida tanong na ayat tanong dididalamun. Na ayanin liyon tanurun na sa mga pipiyawon. Naupo na yung pumasa na wata na tiga kayo kura na kan may akalakap man ang kawata. Pero ikuan kay sa kilo. Na ituro wata so kaya ka mo ito na mga pipiyaw ko sila na pendudulo ka sa didal malagi-lagi naman eh. Na yung pendudulo ka ng kutam miyadun. Dapat kay diyan nun. Napipusan kasi ko kaya ka mo ito na wata. Na may akaw masawalay na pala nagnulokos yan. May amasa ka na so may ano ko sila. Natigwata may amasa ko na sumansumapyo na tulak na sinabsuka pa sa didalam. O di, nakagya ka mo ito na kuminwa ka sa lait, na siltan ka sang kuto amariga. Akar to lina na iatag ka sa giyang kuto, agya ka mo ito na sida kaya kapkili ako sida ka na marigay asang. Ay niyan kinima. Takin ba kagupon miya maraso ay siyan. Amya ka pitugaw ya kagya ka mo ito na kaisiron. Napananggilan tanong ang mga padugang. Agyan kaya kagya ka mo ito. Nadita na siya kang gulawla ka mata-mata na di na mapya. Pada sa cheating, ay mga cheating, naging kota ka pangakal. Diyak kami at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pud. O di na diyak na umat. So pud ko mga tawa ay papalangay niya nakapangakal. Subhanallah. O yan yan. Naging kota mama namin pesan yan sa sapo. O di na karni adugan yan sa magaan. Kakagya isaw to resulta o kontol. Kakagya ka mo ito na igil amontol kay gandigang. Na madakal kay customer. Kaya pero nila na siya kaya nakanabag pangakal, nagumapya sa sudayan, o di na karne niya nakakanauban niyan kaya kamauto na lalaliman. Nakagimapasan niyan na miya si maumusa, at na isang kasuputadan niyan pusa, na tiyabi yung isang kuta basket, na piyo sa ina sa basket, na miya lingang kuta mama. Natatundog ng Musa alayhi salatu wassalam. Nakagima ko maging kuta mama sa walay, na miyanik, na di pa ninimaan ng Musa. Nakagima ka pa nagsagyo to. Na inipaninda niya naging kutasda. Apad ko karniya dugangan yan. Nakagima luto na penudungan niya piya-piya. Na siyungan na naging kado kawalay. Nagkinuha niya ng kaatalya iiktiyan. Sa lo kawalay na bigarian. Na inalugan niyan na miyakata ng kutabasket. Na matatagoon ng loks. Na siya po at yan ng kutaloks. Na inawit yan sa baniyo, na piyamaiguan yan, nakagya ka pamaiguan yan, na piyanualian yan, na piyakanditar yan, na siya po at yan, mananipata diyo man si saging ko takagya ka mo to, na panganan ka na pananipara dunya, na pulpunungit niya naging kutaloks. Nakagya maka ka naging kutaloks, piya-piya, na tiyang guban niya pan, na tiyagyan pan sang kutabasket, na inalugan yan, nakagya mapasad na tiyabi dumusa, piyaniga dumusa, agyan ko ta mama, hey mama, ang tawar yanan. May tero agyan ko to sa katawa mama, tigil na swagi swina akan, pwede na swama akan. Amyan lokas, napkatabuak na tingin sa kabasket, kaya ginada ko sa walay, napkal ka na tingin ng bubod ng panog, na diya kan raot, na kudiya kan matuon. At tingin mo na na tingin na, inupatiro, o wallah, sakay pada ka na ko kasurga, anak, tingin na ba, kapitiro, Jibril, tingin na way. Na tingin na, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kat yarima wallah so pang ni ama o di na pang ni ina. Tingnan ko na ipang ni ama ka o di na pang ni ina ka. Na tingin na igira pamaigo na ka na tingin si ama o di na si ina. Agya ka mo ito na pupunabunang kualawas yan, lalasan kualawas yan. Na pro tibat tingin sulok sa head na ibtasbik yan na pang ni si ko Allah. Allahumma ja'al ibni
Rafiq Musa fi jannati. Kadnang ko, panglingkor ka, agian kaya wata ka na, di na kan piya-piya, di na kan serbisyo. Nabalayan ka, apad Musa ko kasurgaan yan. Na may panatigin ka, pangakanakan sina, apo panungitang kuwatigan, na panggurok sa kaya kamoto na loks na di niyan teron. Allahumma ja'al ibni Rafiq Musa fi jannati. Kadnang ko, panglingkor ka, agian kaya panabuntaman rak na wataak na yan. Nabalayan ka, apad Musa sa iko kasurgaan yan. Na tiari matigin wa Allah sa pang ni iyama. O di na tiari matigin wa Allah sa pang ni ina. Subhanallah. Suwagi sunukos na mata-mata anak ko Allah kaya na antap yan sikwata yan na makuha bapya. Dami ato nakaalok sa banyan karami muno suwata yan. Ugay na nagkato na mata karon yan muno sunok siya. Dagyan ato nakaalok. Abaya ka pula na ganyan kuwata yan na ang kasagiti. Kaya mata-mata ang benar di ka pula naga. Ay mata-mata na di ka pula naga uluksi kuwata yan. Na ang makuha mapiagin ko tawatayan. Na kung ano naman agin ko tamarata dinubiatan yan. Na igira minibulog. Ang lima uluksi kuwatayan. Nagigawin na pangguro ko sa luks. Ang paglakasan niyan suwata ay natuturo ko na di na ni pangipon ni karitang ko prilay akong kakakya sa gitang kabis. Iginami ay niyan suwata ay napayang abumanagan. Kami ni bulog ko na liman yan. Natuturo ko suwata ay na di pangipon ay karitang ko na prilay akong kakakya na bakos ka pagkasakit. Namin ni bulog ko na nabugrakan. Subhanallah. Diyan ang suluks. Ayad na niya at yan si ko kaya kamauto na watayan na makuha mapya. Ay nakagya ka mo ito na niya tiyan si ko at yan nakagya ka mo ito na mapad ko kagya ka mo ito ng mga bilang at tao taman sa iptulo niyang kuwata yan na salim sa sikat at tao saan ko tamasan ay niya nun ipambuto ay niya nun kagya ka mo ito na iptuwag kahit nakabayan kuwata yan na mapad ko kagya ka mo ito na di pa magaling si kapiyan niya pinapilarang tanwari kaya yan sumbulalok siyang ipagkamawalan niyan sulok siyang si ko mga ginawain yan. Katumo yan sa mga ginawa niyan na disulok siyan. Katumo yan sa kagya mauto ng mga dayo yan na disulok siyan. Pila-pila katanoy kagya ka mauto na ganyan doon ikakamat sumbulalok siyan. Subhanallah. Subhanallah. Ba't ko Allah, mapura gumala. Abong pa kailaira ka na iman to ulan-ulan a Ramadan. Kaswata na apya mo na numbuli ang panganangkan. Na uriano kambuli wata panganangkan na ipagatal kumbol aloksyan na kan umbol aloksiran agyan ko ta panganangkan na gyutos wata iran na matan ko Allah kada kadin makabala sa wata si uka po na lamating ka kumbol aloks ka at tawan niyo ang taonon ko mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumya panutul amya sugat na kanya kamuto na margan si kumasa kapatay niyan natanto ang mga damar na isang suwal kama radiyallahu anhu suwal kama na may panutulagin ko tali niya kasakarat al-maut na di ko kasagin ko tanapas yan nakapagkatapad na di ko kagya kamauto na putay na uriyan yan na may panutul na minisampay ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswal kama na di sakarat al-maut na marga na kagya kamauto na kagkawafat yan na inisaw Rasulullah wad na luksyan na riyot yan na metero na adan na uriyan yan na tiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pag-isuwin yung suluksyan na pag-isuwan suluksyan na kagya makauma so inawal kama na tiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay inawal kama buwan na rata ginawang kakwal kama na tiyo na Rasulullah na adan na tiyo na anto na irata ginawang kasi kung kagya kamauto nawataka natin na ya Rasulullah na mga kayo sa atigyan. Naswat tingin man na iso kagya kamuto. Nawatakan na mipula sila, mipula kami agusi karoman yan. Namililek na tingin man na isi kagya kamuto nawatakan. Aayay nampilan yan na si ina niya karoman yan. Nasak na tingin ni Pia kasabar yan. Na miyarat na ginawa ko. Namin ni kumiyambat ko po sa akan sa kagya kamuto na nata ginawa. Na miya panyatang natigin man na kaya kamauto na niya kan kirilaan suwatakan na iman tuwa tiyo niya Rasulullah na gina ni magdamak na masakit apara sikwal kama
Natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marilain ka. Natigan dia kegagaya ya Rasulullah kami kira tahu na ginawa ko. May tubuo niyan so karuman niya nadisakan. Natigo Rasulullah din ka perilan. Natigan dia kung pakalala ya Rasulullah. Natigan ko mga sahabat apa mo kano sa itagun. Ino to ya Rasulullah. Timo niyo si itagun napakakadgan niyo. Nauriyan o kakarabian, nasapwatan niyo sual kamanaulugan niyo si isagyan ka nakagya ka mauto na apoy. Tamat-tamata na o di ka rilay inayan, na din katapidagyan ka na napasyan sa kasakit o kagya ka mauto nagipapantagan kuloks. Anto na yung yaswa, kagya magdam o inayan na mata-mataan. Agkaroon no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apagitotong yan suwataan kasar mo. Kakagya ka mauto na matapad agyan ko tanapas, adi mali ako kapatay niyan. Na nakaguro ako sa doksa na ya Rasulullah. Ya Rasulullah, nasual ka mawatakan na rin ko din. Sual ka mawatakan na rin ko din. Nating Rasulullah ilayin sual ka makatiyari madwallah kami apakas. Agim ko tadi ka kugitas unian na napasyan. Sa kaya pa ka rilay kagya ka mo na. Inayan. Inuman madakla po pakadakar sa giyang kiamasa. Kakamumur ka anong balalok siyan. O di na makasasugok sa kanya kamauto na balaog. O di na makasasugok sa narangit ang balaloks. Nagiya mga pagarya. Mga luksa mi mga pagarya mi. Iawid tino akal, akagya kamauto na kasirvisyo itano si mga luks tanong. Sa kataw akagya kamauto na mama. Ay pong buturo ng mga ginawa niyan na katya. Minibagwang kaabo sa katya. Makakatya siya kito. O di na ikbuturo na nabasa na takusa. Membro siya kito sa takusa. Piyangan to na iktiro na katya. Na aya ko nabito nila ng mama ang makakatya na sumama adin na kikigla nga lalagyan ka sa busag kabay ikaruman yan. Na ay nibitiro na tina makakatya siya kianan. Ay maanan yan na tito makokontrol ikaruman yan. Na may kay sakon. Nagyan ko ta mama. Natigyan ko kikaruman yan na pamisita ko kiina. Na ako na nidingilo ni karuman yan at tinaro ka din baling na widing ka sa mga ditar na ka. Mala minimum pun sa duya kan si ina ka. Ako man ay kumakagat na sungkaw, naro ka din na kaya ka mo ito nakuha. Baling. Na may kaysa ko na may pagkiragyo ito at tigin na masakit so kada isa karuma. Na tinigrihan ko na kaya ka mo ito na tinigrihan ko na naman kasungkin na yan. Na danihan ko na matigar na gunian panagkiwa kapamisitan yan kina yan. Nakagimaw mo na yung sinin, nakagya ka mo ito, nadabong sirbisyo ka daban yung pagariya pagkatindi raon. Na siya po at yan kung si kagya ka mo ito na inayan. Kaya kaunot yan sa walayran. Nakagya ko ng panig na tigin na meses, di ka kirarangit iyo. Kakatya si ina, da po din sang kutaturugan yan, na kaya kaunot takan. Na ako nakagya ka mo ito, na pitari karuman yan, na tigin na taros ka, kapagawa ko sa kano, na sa kano na tigin kina, kay gubaling sa kawalaytan, no, apkos siya sa inyo, mama. Nakagya ko nagtiro ng kutabubay. Apagawa ang kos ka, naskano kina ka. Kami at tamang kasaloksay. Nami pikir ko na ito, so karuman nagkasambihan. Ugay na suina na di kasambihan. Matay so karuman ka, nagkapakan mga rumakapuruman. Makabulag ka, nagkapakan mga rumakapuruman. Ugay na matay sina ka na din na magbuta, puruman na inaka. Nagukon katagoy siya ito sa kwan. Courage. Anamar nagutindig. Natiyan ko na kay karama ko na kadiya. Amye na ilakar kadabang kabubay kina nagudabang karon kina na awakan. At tumuna ka siya ka mo na ina adis ka. Amya kasi ako nang kutabay. Amya ka gira ko na. Adidip man niya na lumbe nagi adis sa kanya ka mo na bada lumbe na par. Adidip man niya na matatarawa karuma ko adis sa kanya ka mo na darudupakan. Okay, siya jinaka. Nagyan ko tabay inirara mo digyan dyan ko tamamati kinasibat na kasi kaya ka mo na inaka. Kagataman tao na dito pa kalalakaw, kada pa diyan. Nagukon mapamikinagyan ko tama ma. At panganyan, asapot na yung sinayan. Nakagya ka mo ito na atago na yung si isang ko ta mga ataga kayo. Napingiraw ko naman ko talok sa ikalitan ko. Masisipat takar ka, makandida marka. Dir ka mo sa suat si karumang ka. Koreano to na inawit ko nagyong kutwa mama sigaro ina yan sang kutwa ataga kayo nakagya ka mo to na inisapi yan
Inawit agyong kutwa mama, sinayan sang kutwa at taga kayo, na inisapi ano. Apagiro ko so, lok sa inawat tigyan na orak na, asoy ka doon kay garumangka ka, pagkarido ka no, kapuunra ka na, diyo ka na tigyan pagwid na akal. At tigyan kakatawa ka na ginawa ko. Na, ayaw ko na ko, nainawa niya ng kutaloks. Na may apigiran ko na tigyan na, pangalak na si inaakat, panganak na. Nagunihan ko na alilitaan ko ta kayo na may silipman sa kanya kamoto na war na ang kotaloks. Nditar, nabikulog. Na sumayan sa mabudubuno. Nakagya ko na mauman yan si inayan. Na tigyan ko siyang kotaloks sa hey sa kataloks na iman tuwa tigyan na sa kanso isa amarata iadat. Marata edat akaden. Adi ako mamumunuan. Iman tuwa tigyan na pag-isang koskay no kasi matatago. Naya ko na inisibugag yung kutaloks. Na swat tigyan swata ka na mama na tanto maralasay kay karumanian. Kaysa sakit na uloy karumanian nakapkailan yan rakan. Na initawag ako siya tigyan man ay kagya ka mo tunawatakan. Na pitero ka na tigyan ko atakan na baligin ka din si karumangka kay na o katawa ka na ginawa ko. Natingnan to na bisisyon ka mambu. Natingnan siya ako dun patay ka asara di ka rasta wata ka no to. Di ba kapag mo na pamikiran yan? At tigin na swata ka, nagiti ulaunan yan. Tigin na wal. Tigin na panganay nga kawala matupong. Masugat amurka. Ang nawata ka marata edat. Ay daw, tigin, nandun mo na ikagaparo niyan. Iba kung panganay swata kan sa kamurka. Ya Allah, siya pa ka nakaswata kan. Napaya po na karuman yan na marata edat. Na siya pa ka nakalimuan ka. And then makatigir suwata na miyakwa niya nun, so kagya ka mo ito na ipupungos yan. Isa sa likumbong yan na miyagak siya sinaan na tinay na kulay prilay akong ka. Inakulay prilay akong ka, kadam siya tunang kurka. Ginanagi soloks. Ginanagi soloks sa apian to na di, so ano ka? Nakagya ka mo ito nagkatarima ka niyan. Apian to na di batad ka, nakagya ka mo ito nagkatarima ka niyan. Eh mga pagaryami, po yung magkinagsagyan kay mga wandawan, mga tuma. Nasagi sa Romeo Otorcano sa Loksyan na piya-piya iniyan. Sagi sa kagya kamoto na Romeo Otorcano sa Mbula Loksyan na piya-piya iniyan. Na pag-iilayin kasi kung kagya kamoto na Loks ka. Pag-iilayin kasi kung kagya kamoto na Loks ka. Akap kibubaing kaon. Pag-iilayin kasi kung Loks ka kagya kamoto na kapagadating kaon. Pananggilain ka. Iba ayak kailer ka kagya kamoto na Loks ka na dingkap kibubayan. Sabab sa so Allah subhanahu wa ta'ala na pitaw yan. واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ay maana ini, napakainang ka kirang, sugwa-gwain ka, nasarta pangalimbubang ka kumbala loks ka, nagukagya ka mauto na pangalimon ka siran, sa ayan nakipangalimon ka kirang na mandan o kipangalimon nilar ka kumasa ka ito ka. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, in takunu salihin fa innahu kana lil awabin ghafura. So kadnan so Allah subhanahu wa ta'ala so kadnan tanu rabbul alamin na labiya mataw ko nganin akagya ka mo to na mabubutad tano maulaw tano nagupupang nin tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala amabalay tano bilang ataw si kong balalogs tano sa mabut tano si ko agya ka mo to na mga tao ang mga barat tapas amal na mga barasimba ama barataubat si ikwallah kaya butad wallah na paririla sita na butago isa diyan ka kaadong pananumanayaw akagya ka mo to na next alayba kan amatatago sa Saudi Arabia akataya akagya ka mo to na miya karibs akapupaneksiran anumanayaw agyan ko ta grupo habituan sa akagya ka mo to na grupo si isa binidayan ago grupo si isa marugong ago grupo si isa bayang ago grupo sa lumbatan diyan na pata presidente at tatandingan nagyan ka nakagya ka mo to na mga otatano si isa biniden presidente ran nagyan ko tabapakan awata iba pa ala Alim Osman Abdul Hamid si kagya ka mo to na Qasim Mangutara so siro sa bayang nagyan ko ta arya ka na sili Abdul Jabbar o Sudan na so siro sa Marugong nagyan ko ta pagiwataanakan akagya ka mo to na betuan tano sa datuontay maruhom akagya ka mo ito na sa ni Presidente ron, naging ko ta siro sa lumbatan, naging ko ta pagiwataan na ka na si Al-Alim Munib Zakaria, ay man to na naman na yung siran sa giyang kagya ka mo ito na diran kapakalanat, amya ka nakadakala teksya na nayno, kapag sumpatan tano po sa mga bandingan tano,
Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.